So what's up mga tol? So good afternoon sa inyo mga tol. So andito tayo ngayon sa kubo mga tol. Yan, ito yung mga pinsan ko mga tol. Yan. Si Baweng. Pag alam niyo yung Baweng, yung parang yung ano ba yun? Yung kahoy na bumaliktad na Baweng. Yan. Ayun, si Pingkol. Yan, yan yung sima na nahulog kagad sa barko. Yan, si Pingkol. Yan. Yung Pingkol, alam niyo yung mga nayupe, ang tawag doon Pingkol. Ito si Janjan. Yan, Janjan kakalupad na aso, si Askal, si Baho. So, dito kami ngayon sa kubo ng lola namin. So, papahinga muna kami kasi mamaya, madaling araw, aalis na rin kami. Yan, yan yung seaman na nahulog. Yan. So, what's up mga tol? So, kita-kits tayo mga tol dyan sa Green Hills bukas mga tol. Magdi-deliver ako ng dala ko na mangga. Yan. So, madaling araw ang aming biyahe, alas 4. So, darating kami dyan kasi ang oras ng biyahe namin 5 hours and 40 minutes. So, darating na kami siguro 7 hours na lang yung biyahe namin kasi mag-stop over pa kami kasi papahingayin namin si Rapsi. So, yan mga tol. So, andito kami tol sa kubo. Andito yung tambayan, inuman. Yan, ito yung mga bahay. Supukan. Mga bahay namin dito. So, sobrang init mga tol, alas 12. Tanghaling tapat mga tol. Ang dati vlog to ito. Maninilo mag-motor tambo kunyari man swak. So mga tol, ako'y aalis muna mga tol. So babalik ako mamaya mga 2 minutes mga tol. So let's get it on mga tol. Yun, so mga tol, nandito na naman tayo sa ating vlog natin na Ortsat Gaming tol. So please subscribe naman my channel tol. So bumili tayo ng Yoshi ngayon dito sa istansa sa Pangasinan ng Camel. So sa Manila to is 7 pesos, dito naman 6 na piso lang. So makakatipid ka kung gusto mong bumili dito. Dito ka na lang bumili. Magmotor ka na lang. At least mura pa ng piso. Sulit pa. Yan. So makikita mo yung Camel na yan. Yan. Ay, jet kitty ring. Bumili ako isang ka. Isa din ang laman. Oh. Panalip si Mama Doy. Oh. Dito na naman kami ulit mga tol. So Yoshi muna kami. Tingaran to may kita may sode. Kami balibulan na eh. Balibulan sa media. Ang pait ang lasa tol pero solid naman sa lalamunan. So ito yung para sa lalamunan talaga Camel. Kasi pag ito sinakyan mo, siguradong mahuhulog ka sa talaib. So yung mga tol, so pinapanood ng mga pinsan ko yung mga vlog ko ngayon. Yan, so views nyo na i-views, subscribe mo yan, ikalat mo yan mga tol para magkapera tayo tol, para may pambili tayo ng Red Doors. Yan, so let's get it on tol, mamaya na naman ulit mga tol. So yun yung mga tol, so nandito na naman tayo mga tol, so matutulog muna tayo, magpapahinga muna tayo mga tol, kasi babiyahe tayo ng madaling araw. So ito yung driver ko mamaya, madaling araw, 2 hours magdadrive yan. Pero 100 lang daw bibigay niya sa akin pang gasolina, pero i-stop ko na lang sa Balintawak, bahala na siya sa buhay niya. Oh, yan mga tol. Oh. So yan mga tol. So salamat tol ha. Huwag niyo kalimutan Ortsat Gaming. Sa YouTube lang yan. Search niyo lang, makikita niyo kaagad. Salamat.